Hello guys, welcome to this channel, Doc Vic Blanks. Ako nga pala si Salva Vic Soriano, also known as Doc Vic. I'm a vet by profession and uh, and a part-time entrepreneur. In this episode of our video ay pag-uusapan po natin ang uh, gamot, particularly antibiotic. Arbatong antibiotic. Itong antibiotic, ito ba'y ginagamit usually para sa paggamot ng ating mga alagang hayop kung meron silang sakit. At uh, at lately, ay uh, nagkakaroon tayo ng uh, antibiotic resistance. At pag-uusap natin dito ang uh, six main causes of antibiotic resistance. Bago tayo magtuloy, ano ba yung antibiotic? Antibiotic is any antimicrobials that inhibit or any medicines that inhibit the growth or stop the growth of bacteria. Kung uh, ikla-classify po natin ang uh, antibiotic, meron po tayong ano diyan uh, broad spectrum antibiotic at narrow spectrum antibiotic. At meron rin pong bactericidal antibiotic at bacteriostatic antibiotic. At bago tayo lumalim dyan ay mag-focus muna tayo sa six main causes of antibiotic resistance. At uh, number one po dyan ay overprescription of antibiotics. Ito po yung nangyayari talaga na lagi kung uh, tayo nagpe-prescribe ng antibiotics, hindi natin alam kung anong uh, antibiotic uh, ang bibigay natin sa ating maalagang, maalagang hayop. So, dapat po make sure na ang uh, gagamitin po nating antibiotic ay nararapat indicative dun sa sakit ng ating hayop. At number two, Patients or animals not finishing entire antibiotic course. So, dapat po ay uh, tapusin po natin yung duration ng pagbibigay na po natin ng antibiotic. Kung gusto natin gumaling yung ating mga alagang hayop sa kanilang sakit. So, dapat po kung 5 to 7 days yung uh, antibiotic course, ay tapusin po natin po yon Upang umunan uh, hindi na mag yung uh, sakit at maiwasan po natin yung tinatawag na AMR or antimicrobial resistance or antibiotic resistance. And number three, overuse of antibiotics in livestock and fish farming. Uh, truly talagang uh, common talagang uh, marami tayong nagagamit ng mga antibiotics kung tayo sa pag-aalaga ng ating mga livestock and especially also the fish farming. So, dapat maging ano tayo, uh, meticulous po tayo. You have to ask the certified veterinarian or the licensed veterinarian upang ma, ma, makasiguro da po tayo kung ano yung uh, binibili po nating gamot or antibiotics na nararapat po doon sa ating mga alagang hayop. and Number four, poor infection control in healthcare settings. Uh, dapat po ay uh, maging uh, maayos po yung ating uh, prevention. No? Isa na po dyan yung uh, pag-disinfect, no? disinfection, and our uh, biosecurity isa ng po yung uh, elements para ma-prevent po natin ang sakit at maging ang antibiotic resistance. And number five ay uh, poor hygiene and sanitation. Dapat po, kahit tayo nag-aalaga ng hayop, ay dapat po ma dapat malinis po ang ating mga kulungan, ang ating animal facilities upang sa ganoon ay hindi po tatamaan at ma po natin ang sakit and moreover yung antibiotic resistance na tinatawag. So kung kayo nagbibigay ng gamot, dapat po ay eksakto, hindi po underdose, hindi po overdose kasi kasi may consequence po yan. Kaya nag, nagtig-trigger po yung antimicrobial resistance or anti antibiotic resistance. At number six, absence of new antibiotics being discovered. At uh, yun nga, dapat may nadidiscover ng uh, antibiotic na dapat natin ginagamit. Pero out of this time, usually yung mga common antibiotics ang ating ginagamit. Pero nasa discretion na po ng uh, animal owners or or even the veterinarians uh, like me na maging uh, vigilant sa pag-prescribe at paggamit ng antibiotics. And with that note, I hope that you believe na meron kayo natutunan sa video ng ito. At sa pang trivia, bago tayo maghiwalay uh, hiwalay alam niyo po ba yung uh, the first antibiotic discovered was penicillin? It was discovered by Alexander Fleming. So, with that note, uh, guys, do subscribe in this uh, channel, DocPik Vlogs. Supportan po natin ang uh, channel na to. at God bless you all. God bless you all. Keep safe po. Uh, guys. See you on my next video. Thank you for watching. God bless.